Sa mga idol no, mga angkol, ilis mag-ilis ta. Mo sa mo nimang bag-o na tong ilis, sa mo niyang daan no. Ilis na kayo mga buddy. So replace brake pads and bearing ta. Nadarayang bearing nga gamay, ug ang bearing nga dako. So mailhanin nato siya kay puto-puto. So alog-alog na siya. Mo na siya nga mailhan mo magdagan wag hagong bug mo na siya yung sound kung mag-replace sa tag shock unya kung madapa sa oras kay naraw. Tuag na kaayo, luag na. So mo na siya mga angkol, mga buddy. So mag-replace ta nya DIY lang ta sa pag-replace kay wa man ta ikabayad sa mechanic how. So kita na lang mo trabaho niya kani ato sa ning i-adjust ang piston unya ato ning hinluan. So mo na siya.